Naantay ko lang yung customer ko. Ay, kuan ka. Isa. Yan ba yun, di? Yan sa'yo ata. Ito ata yung saya. Asan ba yun? Ito yun. Yan yung sayo. Pares lang. Opo, pares. Hindi, mas malaki ito konti. Mas malaki ito, di. Ay, ito. Naalin ko yung sayo gusto mo. Ito na. Super ko lang kayo. Super. Basta ka dito ko lang. Tingnan ko siya. Sayo. Bagay lang pala yan, kuya. Yung parang medyo malaki yung ano niya. Saan ba yung lalagay? Dito. Ang kailangan. Yung sa akin na medyo maliit niyan. Ito
dito siguro. Babae ang pala. Okay. Cross mask mo ay Arabic. Ha? Meron kong Arabic ang sabi. Ganun. Gusto mong ganyan lang, babe? Gusto mong ganyan lang? Pala, diet yung Arabic. Oo. Parang mas malay kasi ang Arabic ng sa'yo kaysa sa akin. Ha? Malapit tuloy ang Arabic ng sa'yo kaysa dun sa akin. Diba? Yung sa'yo, sa mismong sticker. Pangit po kuya pag ganyan. Okay lang. O sakto lang. Sakto lang. Pero mas okay yan. Ganyan. Okay lang din. Kung gusto niyo yan. Yung Arabic niya. Same lang ata yung Arabic mo. Maliit, pinaliitan mo yung Arabic mo. Hmm. Okay, no? Hindi gusto niya ba? Okay lang ito sa akin. Hanggang dito lang din. Titasan. Ano yung data? Saan ba? Data. Sakit ba yun, sir? First time. First time.
Ganun na nga di. Hindi ba? Tagilid. Ready. Okay lang. Okay lang. Sakto lang pala din sa laki. Maliit yung Arabic mo. Maliit ka naman. Sakto lang. Ito yung sir. Hmm. Parang mga. Hmm. Di ba tabing sir, oh, sakto. Hindi. Ito ka nauunat kasi. Pag ganyan, okay. Pag naaon siya, Pag na ganyan, ano lang. tagilid. Pero pag kanina, ganyan. Ganyan. Ayun. Kung ganyan natin ilagay. Straight. Pero pag nakaganyan, medyo ano siya, tagilid. Hmm. Kasi ganyan natin ilagay. Para diretso. Parang kung eh, dito sa ano siya. Sige. Okay naman. Hindi naman palit. Pwede naman natin buray. Hmm. Pero pag naka-normal lang, nakaganito eh, straight siya tingin. Dapat ganun dito. Maglagay. Oo. Ganyan. Pero ito, Hmm. Hmm. taga saan ka sir? Locos. Locos? So, paano ka pala? Kaya, Siya sa, ano, sa Bohol. Bohol, ako sa Bella. Bulacan. Pero kung kasi, banag kasi kami dun eh. Mm. Hmm. Halo. Halo din. Banag, Ilocano din. Pero yung mother ko na, yung pan namin talaga is banag. Ganyan ba? Eh, baba mo yung kamay mo dito. Ganyan? Kung gusto mong straight, hindi ganyan. Hmm. Hmm. Huwag kang mag-kuha sa kanan mo. Yung, Yan. Hmm. gusto ko sa Ganun mo din. Hindi. Ayan. Straight. Ganun mo. Liko. Liko. hindi ko. Okay lang. May patry mo.
Iba din naman ng pagkayubo. Sobra nga eh. Hanggang ngayon wala kang contact sa pamilya ko. 2 days na. Laki ng pinsalad mo sa amin. Ito din namin din. Taas mo sa'yo. Dito lang. Ganyan din. Dito. Kung saan, hindi pwede sa'yo. Make-upan ko. Lagyan ng concealer. Yun naman yung gusto mong size. Pwede yung magamit mo. Iba pa nga, malaki talaga. Sobra na. Pwede na. Hindi bagay sa maliit na ko. Grabe mo. Boom. Ay, kita. Ay, dito. Dito na. Dito Saan? pala banda kuya. Mataas. Medyo taas konti kasi. Ang gitnaan. Dito ba din? Gitna, medyo taas mo. Dito nga. Baba konti. Yan. Yan lang. Dito. Gitna. Maliit lang ba? Tingin. I-picture. Picture mga kati. Ba't pinatayo mo? Ayan. Ayan. Maliit lang. Maliit lang din ah. Hindi masyadong taro. Di ba tagilid? Gitna. Tingnan mo. Ganyan. Normal yan. Hindi tagilid. Ganyan. Basta. Ganyan. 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 Parang
Okay. Okay lang, sakto lang, bagay lang din sa'yo. Kasi lalaya kasi, tas malaki yung lapad ng pan mo ba, braso mo ba? Bait naman. Kuya, may iba kasi ibang mga bukot yun. Iba kasi basta astig-astig ka na. Nag-live ata si Kuya. Yan, tingnan mo dito. Yan. Parang mahabain mo ganyan. Tapos mo, ah, kaya na yun, parang nakabidyo pa rin. Nagsasali. Kasi ako din. March 18. Check ko nga ulit. Final na to. Numerals. Three. Dalawang M ba yan, Dave? Tingnan mo nga kayo. Dave, dalawang M, isang X, B. Tatlong ko ano. Mahal din ko yung ano, ang ink ng pantato. Oo. Pero at least ito pang matagalan na ata. Marami na eh. Marami na Marami wala. ng isang taon na ata ito eh. Depende din sa, ano, Depende. sa customer mo kung marami. Pero malapit na ito maubos. Ikaw malaki pa. Stop. Yung kasi kung ano ko pang
Ilan taon na po kayo nagtatato? Nasa 5. 5 years na po. No choice po. Dito na tayo. Sakit din niya. Hindi naman. Kaya pinauna ka makakita. Ayun. Sure po. Ha? Na. Hmm? Na. Hindi na ako. Okay. Na. Hindi ko pa. Ang sakit pa naman. Tutok ng parayan. Sabi lang ha. Oo, para magpaluto. Ha? Para magpaluto ka. Uy.
Sige. Ano? Gubat natin. Ano? Sige na. Oo nga. Ito tayo. Ano?
Ito. Sab Pagpasan ko yan. Hmm. May pa nga ako na mga Ito. Awan takap dito yan.
Okay. Sigilid mo din. Sakit? Tatang. Masigat na dito na ganda. No. Manipis na ito kasi ito.
Remembrance tayo ng pananalig sa sarili. Pag magtutuklap kasi yan na bato. Mm. Tapos, bili na lang ng ganito. Picture mo yan, di. Bili kami ng ito. Pero okay lang magbasain niya Oo. na. Hindi Pag lang mga talaga tiwag. kutkutin. Mga ngati kasi. Picture na. Picture mo ito. Ay, thank you. Ang dugo sa'yo. Ito na sa tissue. Tutugot din yan sa mama. Just na. Maalis, maragal. Yung ganyan pala na, ganyan. Yung picture na. Hindi, iba. Ah, iba pala. Sa ano ko lang. Naubusan kasi ako. Mas mura sana. Ano nga bilhin ka? Ano si? Sa pharmacy. Ito kasi talaga sa ano, ang kato pero po. Mm. Pwede mo kayo ng kaya? Ah.
Kailan naman ko ano pag nangapi? Yun lang yung napapahit sa akin. Ah. Tiga. Hmm? Sige po. Message naman kami. Hmm. Kung magpapasakit siya. Hindi na ako. Lupat. Lupat. Salamat po ah. Hindi ka na. Hindi na siguro. Next time. Okay na yan. Ano yung naiwan? Cellphone din. Salamat sila. Guys, maraming salamat sa mga tumambay. Ate Twin. Ate Babet, thank you. Pero mag-i-end na ako, tapos na. Sunod ulit. Thank you so much, guys. Good night, everyone sa Philippines. RRJ, maraming salamat. Lexar, maraming salamat sa inyo, guys. Mag-end na ako. Thank you.